sa ganitong mag-i-splice ka, magdudugtong ka, hindi ka pwedeng kumuha dito, ilalabas mo siya rito, papasok dito, tapos dito kukuha yung isa. Mag-overload to. So, ang ginagawa dyan, yan, dyan naka-splice yan dyan. Dito i-splice yan. Yan, naka-splice yan dyan. Ito ay para sa mga newbies, mga baguhang electrician, saka sa gustong matuto. Tutorial po ito. Okay po. Sukatin natin. Sukat. Balasan natin.
Diretso muna. Yan. Sabay iligo natin to. Yan. Napasakaganyan yan. Yan. Napasakaganyan siya.
Oy. Susunin na natin. Yan. Kaya muna siya. Kailan makadaan siya doon. Kaya kidaan muna. Tapos, bunutin natin. Itaas natin para makadaan siya. Yan. Yan. Makadaan na. Yan. Yan ka. Doon ka. Yan. Yan ka. Op, yan. Yan. Ito, tatayo na to. Kung dapat na. Yan. Pasayan yung kare. Yan. Dapat sa kanong ko rin. Yan. Hindi siya taas kayo. Yan. Ikaw, doon ka. Pagulay kayo. Yan. Pagulay ba kayo? Ikaw. Yan, tignan natin ha. Check tayo.
Tangina. Alright.